Marinong Homeboy na sa likuran ko po. Yan. Yan guys, nandito na po sila si Mighty Mang at saka si Jing Astor. Happy birthday, Inday. Happy birthday! Happy birthday. Wala na lang akong ikuhan, wala na lang akong Ayan guys, nandito na po si Yung It's Vlog. Yes, sa wakas. Kumusta yung biyahe niyo mo, bro? Ayan, nandito na po sila si Emer at saka si Reggie Ponce. Hi. At saka si Ate Fetty. Hi. Then guys, Kuya. Hi guys, welcome back sa ating channel. So for this video is pupunta po kami sa bahay nila ni Angel Ann. Yan si Marinong Homeboy na sa likuran ko po. Yan. Yan. So punta kami doon kasi yung ibang bukid squad guys is nandun na po sa Katambisan. Kasama sila deh. Dire आगे dire.
Puri tao lagi. Ayan guys, nandito na po sila si May Timang at saka si Jing Astor. Kaya yun sila ni package siguro. Haman. Oh. Park. Ayan. Kita na may wadaan ni Jing. Hello. Hi! Hello po. Yes. Oo. At saka sila si Jing. Doon naman to sila. Plus si Marvin. Mga rin sa Marvin. Tips. Si Yungits, padung na. Si Yungits, muare. Kira na, wala namin masundain. Yan guys, no, nakarating na rin si May Timang, tapos si Jing Astor. So, hinihintay na lang namin guys, sila si Marvin Darud, Darong, at saka si Reggie, tapos si Emir. Yes, it's me, Emir. Kasi nagdumdum ninyo, Jing. Kasi nagdumdum ninyo. Ah. Hello. Yes. Oo. Parang ang ganda. May dapat din pakan. Oo. Sino kayang doon? Hindi ka na sa balay. Eh? Oo. Kay Angel ano daw? Doon naman kayo po ako. Ayan guys, nandito na po si Angel Ann at saka yung mami niya. Late tayo. Mauli na Kami- ganimi. Kami yung bisita, kami yung taga Kapoy kayo. bantay sa inyong bahay. Yan po si Jing Astor. Tingnan niyo. Oo. Galit po si Jing Astor. Ganyan po si Jing Astor. Mm. Ulo lagi sila Emil. Ulo pa. Saag na to. Ah, Palingos lang nga, mari sila. Guwapo. Uy, murag. Happy birthday, Tian! happy birthday. Oh, si Tian! Happy birthday, Ate. Sana, angal. White skin. Artista. Kami di mag-autograph ba? Dito. Ano yung mong kuhan? Happy birthday, Inday. Birthday. Happy birthday. Wala na ako gikuhan. Wala na ako Sana thank Amo Inday kay. Anak day. Hello, uy, kanay sa akong favorite color. Thank you, Inday. Happy birthday, Inday. Color. Yes. Thank you. Di na ay mga una tayo. Mangulit namin inday, oy. Kataas niya. Uy. Karoon pa ko. Ah, timo name sa mo dila. Ha? Ako magilin nito, bahala. Yan, punta na kami sa loob, guys. Yes. Tara. Let's go. Yan, punta na kami sa loob. Sige na, gina iba. Vlogger bito. Tara. Let's go. So, ang dami palang tao ni. Nare! Yan, ang ganda ng tanawin dito, guys. Yes. Yun, oh, di ba? Ang ganda talaga ng view dito sa bahay ng Angel Ann. Yes. Overlooking po yung area, makita nyo po yung dagat. Yan o yung dagat.
kasama. Ayan guys, nandito na po si Yung It's Vlog. Yes, sa wakas. Kumusta yung biyahe niyo mo, bro? Gubaw motor bro. Gubaw mo. Oo. Kasi sinundo namin siya doon sa highway. Di makadapitan Oo. ako anan. Dito pa sa kuan. Napit lang Sir Drew. Si Sir Dro, mari si Sir Dro. Ano mapit Sir Dro? Wala kang mga pitapit largong ko ngari. Yung to siya, klase daw siya. Si Man ka dire? Oh, kasi Dito kay lati ka napit. Ayan na bro, tara. Ayan, puntahan na namin si Gamay naman. Sila si Emer na lang at saka si Reggie Punsi. Si Jing Astor guys, no? Kumakanta si Jing Astor. Sod, welcome. Yan, nandito na po sila si Emer at saka si Reggie Ponce. Hi. At saka si Ate Faith TV. Hi. Guys, ano Uy, agas. Uy, ligo de ha? Ligo de. Yes, it's me, Emer. Yan, at Timang. Yung homeboy. Sige, tara sila. Bro, sino mo bro? Si Yeah. Reggie Ponce. Uy, hello. Artistahin ako si Reggie Ponce. Hello, Reggie Ponce. Ayan. Ayan. Bakit, sir? Wala kayong Facebook page or YouTube? Facebook. Nasa YouTube channel. So yan guys, nagsama-sama naman po yung kids. Maraming salamat. Keep safe always and God bless everyone. Bye-bye. Ano ka ba? Ano na ka ba? Bye. Oh, marami. Layo kaya mo nga, nagbago na ko tayo.